in-invite ko ang best friend ko na mag-inuman sa aking birthday. Sa aming bahay ang daming pulutan, lahat ay inihanda ng misis kong maganda. Sobrang sarap talaga. Ito ay nagustuhan ng aking best friend na macho guwapito. Nag-inuman kaming tatlo ng misis ko. Siya ang taga-tagay, puno ang baso ko. Kaya di nagtagal ay nalasing ako. Pero ang best friend ko, malakas pa rin ito. Di ko na namalayan, nakatulog na pala ako. Nang magising na nga ako, masakit ang ulo. At si misis ko wala sa tabi ko, nagduda ako. Hinanap ko si best friend, baka nandoon pa, pero di ko na siya nakita. Dumiretso ako sa iba pang kwarto, nasurpresa ako. Ang best friend ko at misis ko ay nasa kwarto. Naglalaro sila ng 72, bagong estilo daw na laro sa kwarto. Ako ay namangha, nanood lang ako. Ganun pala ang bagong laro, masarap daw ang 72. Ang best friend ko at misis ko ay nasa kwarto. Naglalaro sila ng 72, bagong estilo daw na laro sa kwarto. Ako ay namangha, nanood lang ako. Ganun pala ang bagong laro, masarap daw ang 72. Kaya pala ay nilasing ako ng misis ko. May plano din pala sila ng best friend ko na makapaglaro sila ng 72. Dahil luma na daw ang 69 na laro. Dahil sa sobrang selos ko, sinampal ko ang misis ko. At sa sobrang galit ko, pinaril ko na ang best friend ko.